Okay naman, salamat. Except for the ubo, sorry, kaya paos. How did life change for you noong 2005 when you lost your husband? In every way talaga. Economically, ako na lang magbubuhay sa mga bata. Naranasan ko yung umutang. You never fell in love again? Hindi nyo na po tinaray? I did. I did, yeah. But yung mag-asawa uli? Wish ko lang. You also held the first Senate hearing on Soji Bill. I'm just so sad na controversial siya dahil wala naman siyang hinihinging bago o special na karapatan sa LGBTQIA+ community. Pantay lang na karapatan sa lahat natin, ano man ang Soji natin. And one of my children, Miss Tony, is also a member of the community. There's a lot of sexism and misogyny inside our government. It's a chronic disease by now, and feeling ko life-threatening na sa katawan ng lipunan natin. Naging very controversial po yung sex education bill. Honestly, bahagi siya ng Prevention of Adolescent Pregnancy Bill na krisis talaga ngayon. You were very active in grailing VP Sara Duterte sa confidential funds. Yeah. Ano po ang gusto nyo ending ng hearing na to? Ang gusto kong lang maging outcome ng proseso is that regardless ng administrasyon, yun talaga ang pinaka-problema pa rin. March is Women's Month. Right. Happy Women's Month, Happy Miss Tony. Women's Month sa ating lahat Yes. po, Sid. Yes. And when we were talking about sino ba yung mga trailblazers, sino yung mga women who are fighters, who stand up for what is right in the midst of what is popular, isa po kayo sa naisip namin because it has always been your advocacy to fight for what you believe is right for the country. Ilang years na po kayo sa public service? Since 2004. So going on 21 years this year. Yes. But I believe that everything na pinagdaanan natin nung bata tayo, nung nag-aaral tayo, it's all a preparation to where we are today. Because when I look back in your childhood, ang inyo pong lolo ay senador. Naging muna siya, governor sa Capiz sa Taclan, naging senator din in what was then called the 7th Senatorial District of Capiz and Taclan. Tapos, towards the end of his life, Associate Justice siya sa Supreme Court. Tapos yung tatay niyo po, ano ang trabaho nung time na Si yung daddy bata ay kayo? naging lawyer. At si mami naman full-time homemaker. Pero hindi ko na rin naabutan si lolo. So, yung gene na yon sa public service, it skipped a generation. Kasi wala sa mga magulang namin, wala sa mga tito-tita na naging politiko din tulad ni lolo. Pero may kamag-anak po kayo na national artist. Yes, actually. Dalawa sila, Miss Tony. Si Daisy Ontiveros Avellana, National Artist for Theater. At yung asawa niya si Lamberto Avellana, National Artist for both Theater and Music. And nakakatuwa, you should mention that kasi ngayon, ni-nominate ulit para maging National Artist. Sana si Tito Father Eddie Ontiveros, yung nag-compose ng maraming mass songs natin in Filipino. Mga pananagutan, mga ganon. Yes! Grabe kamag-anak niyo po pala yun. Yes. At saka po si Nita Ontiveros siyang nag-advocate ng Animal Rights and Welfare. Si Tata yung founder ng PAWS, Philippine Animal Welfare Society. parang nasa family talaga. You wanna make a difference in the society. I guess, What's one thing na hindi nyo malilimutan na tinuro sa inyo ng mga magulang ninyo that you're still carrying on to this day? endurance. Endurance. Na yung mga bagay na we dream of, kailangan pagtrabahuin natin. We won't always realize our dreams at once. Minsan ang daming problemang kailangan daanan, kailangan tiisin, kailangan maging pasensyosa, maghintay, and just keep going. Ano pong pangarap nyo nung bata kayo? Malayo sa kung nasaan ako ngayon. Pangarap ko talaga, and promise, babalikan ko, theater and music. Musical theater. Kasi nabasa ko, nag-Repertory Philippines po pala Yes, kayo. I did. Nag-audition ako para maging isa sa Von Trapp Children. Sound of Music. Sound of Music na production nila. And unforgettable, Miss Tony, yung experience na yon. Kasi dinala ko ni na mommy at daddy. Halos hating gabi na ako natawag
mag-audition. So kinanta ko yung Something Good a cappella. Pero I was just happy na nung kumanta ako, and I felt na narinig ako ng mga tao doon. And at the end, malakpak sila. Sabi nila, okay, we'll call you if we'll accept you. Happily natanggap ako. Dream come true. Tinuloy-tuloy niyo po ba yun nung bata kayo? Balak Pinursu niyo yung sana. career na yun? Ipapursue sana. In fact, after Sound of Music, naghahanda akong mag-audition para naman sa South Pacific, yung role na Liat. That summer, after sophomore year high school, sinama ako ni Mami sa isang symposium ng Nuclear Free Philippines Coalition. In those years, mainit ang issue ng nuclear power kasi binibuild nila noon yung Bataan Nuclear Power Plant, Yes, diba? yes. Sobra akong na-inspire sa symposium na yon sa mga women leaders noon, like Nini Quezon Abancenia, Mary Concepcion Bautista, Sister Mary Jan Manansan, namangha ako ng wow, these women are really carrying Speaking the up. conversation, really speaking up. Pagbalik ko sa school, the next school year, junior na, sa halip na magpatuloy sa pag-audition sa rep, nagbuo ako ng Nuclear Disarmament Group. So yun, parang naagaw na ako ng second love ko, activism, dun sa first love ko. Nakita niyo na po ba at that time when you became an activist na I wanna enter politics maybe one day? Not at all. Yung klase ng pagiging aktivista ko noon was always sa civil society side or yung tinatawag noon na cause-oriented movement. Laging nasa labas ng gobyerno, separate sa private sector. So itong sector na organized citizens, ganun ko nakita yung sarili ko all my life. After high school, tapos naging scholar ako sa Ateneo, sa college. And you graduated cum laude. Cum laude, you took up the course Social sciences. Social Sciences. At that time, akala ko naghahanda ako for work in research, writing, and teaching. And in fact, in the past several decades, talagang nakapagturo ako and medyo madalas nagre-research, sumusulat, pero medyo nag-iba rin yung landas ko. During those years, naging active ako sa isang community na nakapag-isip, ano kaya if we work hindi lang sa labas ng gobyerno? What if makipagtrabaho din tayo sa loob ng gobyerno? But still, it took like a decade bago ko tinanggap maging nominee ng Akbayan Party. Were you already married? And may Yes. anak na po ba kayo nun? Meron na. Oo, kasal na kami ni Frank, yung late husband ko. Meron na kaming 4 na anak noon. 4 na anak. Yeah. And yung bunso namin noon was 2 years old. Actually, yun yung huling pang-eskapo sana sa, ayoko maging nominee, ayoko pumasok sa politika. Naging mahirap po ba yun? Juggling being a wife, a mother, and a public servant at the same time. It's harder for us. Yung sinasabi nilang multiple burden nating mga babae. Feel na feel ko yun. Oo, kasi nag-i-insist ako, active parent pa rin. Well, yun naman ang usapan namin ni Frank. Talagang hands-on kami sa mga bata. So kahit nagtatrabaho na ako sa house para sa of representatives para sa Akbayan, active na active din sa house, as in tahanan namin sa mga bata. Lalo na eventually lahat sila nag-aaral at the same time. So ultimong pag-uwi galing sa trabaho, kung start ng school year ng mga bata, gusto ko ako yung nagbabalot sa mga libro at saka notebook nila. Pabibo kami ni Frank member kami sa lahat ng Parent-Teacher Association nila. So talagang mag-a-attend kami sa mga meetings, mga events. Siyempre, kailangan namin ni Frank alagaan pa rin yung relasyon namin. Kasi we were married for 2 years. Na-enjoy namin yun bago kami nagkaroon ng mga anak. So, definitely, mahirap. Pero, worth it. How did life change for you noong 2005 when you lost your husband? In every way talaga. Economically, ako na lang magbubuhay sa mga bata. Biglang kailangan ako lahat mag-iisip. Paano sila patatapusin mag-aral? Naranasan ko yung umutang sa mga ninong-ninang nila sa mga school year na hindi talaga kakayanin yung tuition ng 4. But even more than those financial challenges, I only realize it now. Na, di ba pag couple kayo, challenge na nga ang child reading. Pag solo ka, nadodoble yon. And for me in particular, nadoble kasi wala na akong Tuwang.
Oo, katuwang na pwede kaming mag-good cop, bad cop, or pwede kong magtanong sa kanya, ikaw, anong tingin mo dito for itong child natin? That was the biggest change, the biggest gap na hanggang ngayon kailangan namin punuin at ayusin. And this is the kind of pain, sabi nila, when you lose a loved one, that you don't get to move on from it, you learn to live with the pain. Yeah. Na wala kang time na malugmok kasi may apat na umaasa sa'yo. Ang hirap maging babae. Diba? Ang hirap maging babae. Totoo. Tapos maging biyuda ka pa, mawalan ka pa ng katuwang sa buhay. Imagine niyo, tapos public servant pa kayo. Grabe yung pain na pinagdaanan, and how were you able to navigate that difficult part of your life? Ang imagery ko nun, and then every time I meet a kabaro of ours na nabubiyuda rin, sinusulat ko sa kanya, just keep breathing, diba? Keep moving, keep putting one foot in front of the other, para gumagalaw pa rin. Hindi forever na stunned, hindi forever na sa plasma, pero habang gumagalaw at humahakbang, then hindi lang umuusad pero nagkikreate ng mga bagong possibilities. You never fell in love again? Hindi nyo na po tinaray? I did. I did. Yeah. But yung mag-asawa ulit? Wish ko lang. Pero minsan pala, later in life, minsan wish mo pero baka iba yung circumstances. So, bakit ako magpapine para sa isang bagay na in the future na baka hindi mangyari? So, pag happy ngayon, totoo yun, happy. When you had your first-hand experience po sa politika, what is one thing that you said, this has to change? There's a lot of sexism and misogyny inside our government. I remember one time, nilalaban pa namin yung cheaper medicines law. Tapos andun pa lang siya sa hearing, sa committee pa lang. Sabi ng isang colleague ko, first termer ako noon, so senior ko siya kasi third termer na siya. Meron akong ina-argue na isang provision. Sabi ba naman niya sa akin, Iha, why are you fighting so hard for that provision? Para lang yan hair dryer. Na ibig niyang sabihin, isang mababaw na appliance na kayo lang mga babae ang gumagamit. As if yung mga guys hindi gumagamit din. So talagang sabi ko, sir, hindi ganyan. Ganitong ka-importante ang probisyong ito. And talagang di ko binitawan until finally naipasa siya as part of the law. So I cannot forget na, okay, the same sexism sa labas, ganun na ganun din sa loob. Yung pagtingin sa mga Sa babae. atin, yeah. Kaya siguro, the more you are exposed to that kind of environment, mas lalong tumitiba yung paniniwala nyo na kailangan magkaroon ng boses ang mga babae, hindi lang sa gobyerno, pati rin sa bansa natin. Correct. What made you run for senator the first time? At that time, 2010, naglulook forward ako na mag-third term as party list rep ng Akbayan. Pero nangyari, that was the year of a presidential elections. Merong isa pang party na coalition partner kami. At sabi nung kanilang presidential and vice presidential candidates, magpadala kayo ng isang member nyo sumali sa Senate slate namin. So ako yung napili ng Akbayan. Tumakbo ako, natalo. 13th ako. On my first try. Almost. Almost. As in, yung Di isang ba yun? binti nasa pader Di niya ba ng parang, garden. sayang naman to, ito na yun eh. Pero paano po yun? How did you take that? Yung natalo po Well, kayo? I honestly felt it was a happy loss. Kasi nga muntik na. So much so that 3 years later, sumubok ako ulit. Yung 2013 loss na yon, more masakit dahil may personal loss din during that time. So parang double whammy. Iba yung pakiramdam ko noon eh, parang talagang lugmok. But, nadagdagan yung boto ko noon. Which is why siguro, noong 2015, naisip ko with my campaign manager, sige nga, sumubok, one last try na lang. One last na lang, promise, Miss Third Tony. time's a charm. Exactly. Kasi sabi ko, wait, kung matalo ulit, I can take a hint from the universe. Never again. Pero sabi ko sa team ko noon, if this is meant for us, mananalo na ako ngayon. Kaya huwag niyong isipin third campaign ito. Isipin niyo 7th year of our long campaign.
Pero buti po hindi kayo napanghihinaan ng loob nung natalo kayo the first time and the second time. Ang babae ba kasi we handle things differently because involve yung mga emotions natin. True. Siguro yung emotional nature natin is also our strength. And so far, it has served me in good stead. It's the resilience and the Yeah. endurance Endurance. na if I really want to make a difference, hindi ko susukuan to. Kasi campaigning, election, and going through the whole process of it, Hirap talaga, exhausting. and they hit you on a personal level Yeah, when it comes to sobra. politicians and public servants. It's a cruel world na we want to make more humane, kinder. Okay yung element of strength in cruelty. Yun gusto kong laging nandun sa politika at pag-gobyerno natin. Strength para maging effective. Kasi yung mga pag-modernize natin, pag-progress natin, pag-reform natin, long game yan. Pero at the same time, gusto kong mabawasan yung cruel part. Yung strength na yun, dagdagan natin yung caring for each other, di ba? Building that society na yung mga institusyon niya magbi-bring out talaga nung caring nature nating mga Pilipino para sa isa't isa. I think what you brought to the Senate when you won in 2016 was not just your strength, resilience, and endurance, but you brought your heart. Ang babae, pag nagtrabaho, may puso eh. Meron talaga tayo. May puso. Ano po yung unang tinrabaho nyo? Ang unang-unang ginawa namin, sinimulan naming aralin, okay, ano yung legislative agenda na pwede nating trabahuin? Anong mga bills, kasama ng mga babae, kasama ng mga health advocates, kasama ng mga kabataan at estudyante, and all other sectors. You also authored the mental health law. Yes, yes. And it's so timely until now, right? Daming nagsasuffer in silence, in the dark. So ngayon, bantay din ng team ko every year, sa budget halimbawa ng Department of Health, dapat tamang nababudgetan ang mental health services. Hindi lang sa mga ospital, pati sa mga eskwelahan, pati sa mga barangay. Speaking of hospital, you also Yeah. strengthened the anti-hospital deposit law. Yes. Kami nung bunso ko, nung sobra siyang hinihika madalas, laman ng ER. So nakikita ko yung mga ibang tao doon, talagang hirap na hirap maka-access ng serbisyo kasi dinedemandan pa ng deposit bago bigyan ng life-saving emergency services. So yung batas na yon, pinagbabawal yon at nagtayo ng sumbungan board. Parang sino mang pasyente or pamilya niya pwedeng magsumbong sa DOH. The HIV/AIDS Policy Act. Ay nako, iyan nakakaiyak. We passed that law with very high hopes na kailangan maiangat natin yung health status. And ngayon, we even set up ambitious targets, 95, 95, 95. Dapat 95% makapag-HIV test. So for several years, nagpapa-HIV test din ako. Just to show the example, dapat bahagi yan ng parang annual physical exam natin. Yung second 95, dapat lahat ng ma-diagnose na with HIV magpa-gamot. And then 95% lahat ng nagpapagamot, maibaba yung viral load nila para hindi na sila infectious and they can have a full personal life without fear. Sobrang huli tayo sa targets na yan, Miss Tony. Kailangan humabol talaga ang ating health sector, ang ating buong gobyerno para doon. Kasi To this day. to this day. as Kasi in, sinimulan nyo po yan 2016 and to But this day look, you're still to this fighting day, for it. Still, almost a decade later, tumataas pa rin ang incidence ng HIV and AIDS. You also held the first Senate hearing on SOGI bill, the Yes. SOGI Equality Bill. That was very Yes. controversial. It still is, unfortunately. I'm just so sad na controversial siya dahil wala naman siyang hinihinging bago o special na karapatan sa LGBTQIA+ community. Pantay lang na karapatan sa lahat natin, ano man ang SOGI natin. Meron akong beloved na tito sa Navarro side. He was a gay man. He had to go abroad para lang mamuhay ng kung sino siya at kung sino yung mahal niya. A very beautiful person talaga. Isa sa mga paborito ko. And one of my children, Miss Tony, is also a member of the community. So, very personal. Very Life's work personal. talaga to. Naging very controversial po yung sex education bill. Honestly, bahagi siya ng Prevention of Adolescent Pregnancy Bill na krisis talaga ngayon. Kailangan nating tulungan ang ating mga teens na huwag mabuntis ng maaga at kung sila'y mabuntis na at manganak na, mabigyan ng social protection para magbalik aral at magtapos, maturuan alagaan yung mga babies nila at ma-avoid
ang repeat teen pregnancy. Yung CSE, Comprehensive Sexuality Education, importanteng tulong yon. So paala lamang po na matutunan ng mga bata paano maging responsable sa sarili nila, pati sarili nilang katawan. So honestly, walang-wala doon, Miss Tony, yung mga sinasabi ng mga konserbatibo na Masturbation at the age anal of 4. sex, oral Yes. sex at the age of 4. My God, may mga anak din ako. 4 ang anak ko. I would never do such things sa anak ko. I would never do any such things sa mga anak natin. So, sa mga kapwa ko magulang, basahin nyo lang yung CSE bill namin. Kasi Makikita nagkaroon ng nyo. misconception nung Yes. ipinapasa siya. Yun agad ang Fake kumalat. news at yun ang pinakalat sa social media. If we look back, yung journey niyo po as a public servant since you started noong 2004, ang perception ng masang Pilipino is Senator Risa Ontiveros is always an opposition. Kasi nakikita ko may halaga sa ating political system, sa ating demokrasya even, na mayroong oposisyon, even alongside the majority. It's the great equalizer. It's the great equalizer. It's a way to fiscalize, to check and balance kapag kailangan. Kasi pag maganda naman yung batas, championed by the majority, sinusuportahan din naman namin ng minority leader ko, si Sen Coco. Pero pag may nakikita kaming, at pag may nakikita akong bill or budget intervention, na sa tingin ko, there's something off about this, kailangan kong interpellate. At magpo-propose ako ng alternative. At para ma-improve yung mga policies namin sa legislature, ma-improve yung mga programs nila dyan din sa executive. Naging controversial po kayo dun sa first SONA ng ating Pangulong Marcos because you're the only one who didn't clap. I'm sure nakita niyo po yon. Well, hindi ako pumalakpak dahil I didn't find the first SONA exceptional. Tumayo ako pagpasok niya, paglabas niya bilang respeto sa office niya, pero hindi ko pinalakpakan. Medyo nakabawi pala ako sa kanya nung second SONA, or was it his third, yung sa in-announce niya yung ban sa Pogo. Doon talaga, napastanding ovation ako. Whether sa concert or sa SONA, pag may kanta or may pronouncement na gusto ko, papalakpakan ko. Pag may performance o may SONA na hindi impressive, maging respectful ako sa performer or sa leader, pero hindi ko papalakpakan. You have witnessed 4 different administrations as a public servant. What do you think is the biggest problem of our country? I think, hands down, it's still poverty and the inequality. Palaki ng palaki talaga yung gap ng mayayaman at Pag saka mayaman, mahihirap. sobrang yaman. Pag Sobra. mahirap, mahirap. Mahirap at talagang halos walang pagkakataon except for some good government programs like 4Ps na makaahon. So, for me, regardless ng administrasyon, yun talaga ang pinaka-problema pa rin. And we still have to find the practical solutions. At saka yung intensyon na gawin yung solusyon. Ang dami ng proposals sa atin pati ng mga scientists, researchers, economists, kung gawin lang natin. We can do it. Ako naman po bilang isang botante na nag-oobserba sa mga politiko na bumoboto tuwing eleksyon, ang lagi kong naririnig tuwing campaign is solusyon sa korupsyon. Yeah. The fight against corruption. It's a chronic disease by now and feeling ko life-threatening na sa katawan ng lipunan natin. And again, like poverty and inequality, ang dami ng mga proposals put forward Ayaw lang talaga natin collectively gawin yung kasiguruhan na yung mga magnanakaw sa buwis ng mamamayan, magnanakaw sa pera ng nahawak ng gobyerno, ay talagang mahuhuli, mapoprosecute, at kung guilty sila, mako-convict, mapaparusahan. And siguro sa mga mamamayan, ang hinihingi is transparency from the government. Yes. Kung saan napupunta ang mga buwis na ibinabayad. Correct. Kasi hindi naman namin pera yon sa gobyerno. Pera talaga galing sa buwis ng mamamayan. You were very active in grilling VP Sara Duterte sa confidential funds. Ngayon po ang hihintayin na ay yung hearing sa Senate. Ano po ang gusto nyo
ending ng hearing na to? Ang gusto kong lang maging outcome ng proseso is that kung proper yung mga articles of impeachment, na maging malaman yung aming deliberation, matimbang talaga namin kung may mga ebidensya at ano yung mga ebidensyang iyon, at magdesisyon kami ayon sa aming tungkulin na maging tapat na senator judge sa mga impeachment process, sino mang opisyal yan ang tinatry. Dahil yung parehong prinsipyo ulit, public office is a public trust, kaming nagtatrabaho sa gobyerno, dapat laging accountable sa mamamayan. Because you're all given the trust by the Filipinos dahil sa botong ibinigay nila sa bawat isa sa inyo. Exactly. Hindi namin yan koronang ipinutong sa ulo namin ng Diyos. Na anointed. Anointed ones. You are elected. No. Elected by the Yes. botante, by the mamamayan. Po. Maganda po yung sinabi ninyo na senators are elected and they're not anointed or appointed. What is your take on political dynasty? Klarong utos ng konstitusyon pa na magpasa ang Kongreso ng anti-dynasty law. Hindi pinapasa. Obviously, dahil nanuot na sa Kongreso ang mga political dynasties. And alam mo, even after the first pain sa mga dynasties na currently nasa loob ng politika, in the end, magre-redound sa good ng buong bansa. Kasi mas diverse yung mga papasok sa ating Kongreso. Magiging mas representative siya. Doon mas mag-bloom, mas magpa-flower. Hindi lang iba't ibang debate, pero iba't ibang mga polisiya at iba't iba ring mga programa para sa executive. Pag sinabi po yung Senator Risa Ontiveros, ano po yung gusto nyong malaman ng mga tao at ng mga Pilipino tungkol sa inyo? Isa siyang babae na may mga advocacies, yung iba gusto ko, yung iba ayaw ko, pero sinasabi niya truthfully yung pananaw niya sa mga bagay-bagay at tinatayuan niya, pinaninindigan niya yung mga bagay na believe siya. Even when it was hard, na nag-endure ako, nagpursige ako, nagtiyaga at pinahaba ko ang PC ko para tumindig at sabihin yung mga pinaniniwalaan ko, kahit pa mahirap. Aside from VP Lenny, on your slate, a lot of people are saying that sa susunod na presidential election, you could be the candidate. I'm sure naririnig niyo po yan. What is your reaction on that? Kung may role na bagay sa akin at tama yung timing, as many times before, mag-audition ako. Thank you so much for inviting. Sen. Ikaw, pinaiyak mo ko kanina. Kaya nga sabi ko, wow, first time ko makita si Sen na parang Stop asking those questions.